Alam mo yung feeling na baguhan ka? Na sa lahat ng ginagawa mo, duda ka. Duda ka kung magwo-work. Duda ka kung safe ba. Duda ka kung okay ba. Lahat ng doubts ay andun. Pero nung pumasa siya sa level na ina-expect mo, nag-work siya sa level na sakto para sa'yo, masaya yung pakiramdam eh. Kasi ikaw yung gumawa nito eh. Ako yung gumawa nito eh. Creating rounded tenons ang nag-trigger sa akin to build this router table. Kasi isang araw, nag-browse ako sa YouTube at naghahanap ako ng mga joineries na pwede kong aralin. Na hindi ganun kahirap pero magre-require pa rin siya ng setups. At na-encounter ko si floating tenons o loose tenons. Ang cool nung niya eh. So, naisip ko na pag natutunan ko to, baka mag-level up ng konti yung skill ko sa woodworking. Tsaka, baka magmukha ako legit woodworker. Joke lang. Una kong ginawa ay router table cabinet. Kasi, masyado akong na-excite eh. Wala pa naman akong plunge router. Wala pa akong router plate. Wala pa akong router lip. Karamihan sa mga components ng router table ay wala pa talaga ako. Isa lang ang meron ako. Plywood. So habang hinihintay kong ma-deliver yung iba't ibang parts, sinimulan ko ng buuin yung router cabinet. Gagamitin ko sana yung nag-iisang social na joinery sa aming mga baguhan, which is bakit oh? Kasi naputol naman yung bit ko eh. Naisip ko kung order ako ng panibagong bit, it will take 2 to 3 days deliver sa akin yung bit. So, kesa masayang yung weekend ko, sinimulan ko na yung router cabinet using simple glue and screw since shop project lang naman ito. Ginamit kong plate dito ay Kreg plate na may kasamang leveler para hindi ko na kailangan ikat yung slot ng plate with rabbit to hold the plate. Sinubukan kong maging maingat, maging extra careful sa pagkat nitong slot para sa plate. Again, ginamit ko ulit yung jigsaw, then clean it up with a palm router. Tulad ng mga nauna kong projects, madaming mali. Pero
Part naman yun ng pag-aaral, di ba? Sabi nga sa isang post na nabasa ko sa Facebook, a person who never made a mistake, never tried anything new. Hindi ako ma-coach na tao, so pag-check ko sa Google, tutagain ko na kay Einstein yun. So, pinilit ko na lang i-relate sa woodworking. May nagtanong sa akin minsan, bakit ko daw ito ginagawa? Ano daw plano ko? Napaisip ako eh. Nasabi ko na lang, hindi ko alam. Masaya eh. Kasi pag masaya ako, nashare ko yung happiness ko sa pamilya ko. Eh, anong connect naman ito sa router table? Hindi ko din alam. Masaya din magka-router table eh.